guys. Ulan sa Jeddah. Basta yung cellphone. Ang tubig. Maapaw na. Nay, magpaulan dito. Kap kada. Kaya Nara. Dagan, mabasta. Dagan, mabasta. Ano magipandong ganina? Kanang plastic? Plastic. May payong na rin. Mausong payong. Wa na uso ang payong. Ayaw mo kayo makugaw. Basa-basa. Kusog yun di ay. Kusog yun di ay. Kusog eh. Kusog. Grabe kusog sa ulan. Oy. Sinuwan. Yan guys. Rumampa lang ako. Malakas yung ulan. Yan. For today's video. Ano po? November 24. Umuulan po ng malakas dito sa Jeddah. Ayan. So, masaya yung mga puno kasi nakainom na naman ng tubig langit. Ayan. Ayan. Ang Saudi, uwan. Ulan. Ulan sa Saudi. Iskwede na ako na naihay. La. Siguro no kay ang uban ra bang wala kay mga drainage dire. Di kay sila kuan sa drainage nila. Ang mga dalan ron perting yanaka. Wala lang nabantayan sa weather signals din na. Ba't lang wala ko kabalo. May kuwan mo sila. Busy sila sa kuan sa duwa sa basket ang mula. Di uwan po ito. Wala man sa Saudi ang uwan. Wala man sa kuan. Naman sila sa stadium. Yan, lumalakas na siya guys. Lumalakas na yung ulan gikan sa kalangitan. Time check is 9 o'clock in the morning. Kayo lagi kakamata pa. Kusog ng dugdug. Ibantay na kasi yung naihay. Dugdug, paggawas na kawa na. Kasi na Nagkatak ng ulan. green na kayang dahon, no? Murag wag giintan og pila ka tuig. Kaya green na kaya. Dalugdog, dagundog. Ito ay broadcast brought to you by James OFW guys. Ayan, may dalugdog. Dagundog. Time check is 9 o'clock in the morning. Si James may to patanaw sa ulan. Ingles si James sa ulan. Yan, sa Pilipinas daghan og ulan, everyday ulan. Sa tropical country everyday ulan. So ikaw na lang ang magsawa sa ulan. Pero sa Middle East na once in the blue moon lang umulan, talagang gusto mo nang magpapaulan. Ipi-feel mo yung sabi mong Pilipinas, yan pala Saudi lang. Ulan sa Saudi. Ang ulan sa Saudi guys is a big blessing po daw sa mga sa mga Arab. Bakit na ba ma? Wala. Ikuan pa 108 minutes ha. Okay. 8 minutes pa ha, Katya. Ha? Guys. Bihira lang mag-ulan dito sa Saudi. Ngayon pa. Yan tuloy. Mga sampay ko para ng mga trapo. Yan. Yung puti para ng trapo. Sayang.
Tuwang-tuwa yung mga tanom. Mga halaman. Sa sobrang tagal ngayon lang nakahigop ng kape. Iba talaga pag mayaman, no? Ang ganda ng bahay. Change weather na kasi guys eh. Basta mag change weather, ganun talaga, lalo na pag sa December, coming December, yun, taglamig na naman.